YouTube vlog. So, for today's video ay gagawa tayo ng makeup tutorial. Ito ay basic lamang sa mga beginners na gustong mag-makeup na hindi pa alam kung paano magagawa ng makeup sa kanilang mukha. So, ito ay para sa inyo at i-share ko na rin yung kaunting kaalaman. A few moments later. First mga ka-Melvsly ay gagamit ako ng Dermacol. So, mura lang to siya. Binili ko lang siya dyan sa Baklan. Pwede na ako nag-moisturizer. So, i-blend lang natin siya ng maayos para maganda talaga ang latag ng ating foundation. Grabe. Ang puti. So, ayan siya mga ka-Melvsly. Okay na siya. Next, sapawan natin siya ng foundation. Itong foundation na to ay number 3. After mga ka-Melvsly, maglalagay tayo ng contour. So, ito ang i-contour natin. Okay. Dito sa may cheekbone, lagyan din natin dyan para perfect. Para mas lalong liliit yung cheekbone natin, kaya kailangan mag-contour. Ayusin lang natin yung pag-blend para perfect. Diba? So, ayun na siya. Then, after mga ka-Melvsly, maglalagay tayo ng eyebrow. Ito siya. Ayun, eyebrow natin. So, next mga ka-Melvsly, concealer. Lagyan natin siya ng concealer. Maganda to siya mga ka-Melvsly kasi halimbawa pag sobrang kapal ng kilay nyo at makalat siya, ito ang pamburan natin sa mga kalat-kalat. Halimbawa, pag malaki ang kilay niya at hindi niya nagustuhan, pwede niya siyang burahin gamit ang concealer. Malaking tulong tong concealer na to. Oh, diba? Oh, perfect siya tignan. Kabila. Burahin na lang natin siya ng sponge, yung concealer, para perfect yung kilay natin after. So, I'm gonna use this one. Very light lang siya, pero hindi siya masyadong diba? Then, nalagyan natin siya ng concealer dito sa gitna kasi kailangan, ano siya, natural na.
Kailangan talaga masipag tayo. After natin maglagay ng concealer, ay maglalagay tayo ng highlighter dito sa gitna para light siya tingnan. So, I'm gonna use this one. Ito siya. Medyo may pagka-light na may pagka-brown. Ayan. Ayan, gawin na eyeshadow natin. Then, lagyan ka na rin siya dito sa man. Maglagay tayo ng highlight. Highlight konti. Lagyan natin ito siya. Itong very light green. Next mo ka na silagyan ng dito. Yung highlight. The next mga kanap, mag-a-apply na tayo ng check eye para mas maganda yung check eye natin sa lahat. Lumalagyan tayo ng highlighter dito. Then mag-lipstick naman.
I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place